Kita? What the heck, man? Nakapoy signal dito. Kisti sa bamang. What the heck, man?
Kanatag. Awatan na di. Nagaduwat nga option dito eh. Mon lokal kwa testing kaw. Sa nung ito kulay-kulay dito yan. Gay. Siyo ko na naman lang. Put user in timeout. What? No way. Nga mo dato eh. Riga mo dato eh. StreamYard. Nanti ka. My goodness. Kanya nato ko na naman. Duwa mo option mo di talong adat. Put user in timeout. Block user kung kunan mo to eh. In-connect ko jay kwaklakay. Anti StreamYard ko dyan ti ko anti direct ka. Sa na ti invite tigis dito eh. Invite ko na nakaduma nga rekititos na.
Takala mo mang mangyari ito yan. Naka-live stream na eh. Copy link. Halika. Oh, share. Link sharing. Newsfeed. Huwag ko rin kalakay. Send mo si messenger ko lakay ako nun. Nariga dito yung ti laptop. Padasit dito yung ti ko. Cellphone ko. Share messenger. Messages ba lakay? Papanap? No. Messenger ah. Chats mo tinatoy.
O diyan lakay kita man. Isin ikaw. Isin ko dyan ti ko, messenger mo. Pagka saan tag kulay nga ta ditaw eh. Dua mo option na put ano yung PMG talo ka kat put user in timeout and block user mode. May makaturturo ka ka, padas ko lang. Ginalikalikot ka. Uray, kapiling ko laka, inya pang kutatan. Awan, kagamgamay ko gamin eh. Sa ako, kataw-tawag ko di Pilipinas ta ako. Hindi ti ko. Panagpatikap ni nanay ko na bidwa. Sige, tawagan na lang ano. Apay ka saan tag kulay dito nga ta? Tituya ko na nga kulay yan ng tiko. Oh, shoot. Awan da dyan ni nanay ko, igatang ti ko na. Ti agas na kin ko. Di nebulizer na. Marigatan nga agangas. Naulakay. Hello? Oh. Oh. I-copy paste. Hindi pa kita hindi copy paste na daw. Pinados ko tatekot sa bali tinapanak ko nag-end. Share screen invite. Nya iti option na dito nga usaron. Nakay. Ne. Mano mo taon. Awanan di ka muraramid ito yawn. Makaturturo ka pa yawn. Kumusta manang in Europe? Lawrence Garden. Shout out Ilocano in the house. Ganun. Maganda tong StreamYard pero ang daming pasikot-sikot. Copy paste. Kuna na. Yan ito nagadum nga option dito. Kakanataw.
Kaganatan ti daak man nga buyay daw di maturog kan idol ni pagod ka sa work. Wan nabanno ti trabaho tapos ko mawag jay Pilipinas ta ni nanay ko ko maditi ko na kondisyon na basit. Paadas ko lang. Hello lakay. Wan. Di nga banda mag di nga mapakakitam di guest ditaw eh. Ti laptop. Invite mo lang tinataw eh. Hello. Cannot see it here. The heck, man. Wan song batak dun ko agawan awan mo. Tawag mo lakay binaway. Guess. What the heck, man? Tama para dyan ti ko. Awan lakay ang kamangag. Hello? Oh. Wan ngum diti laptop ko, diyan mo makita di ko. Jay guys ditaw, invite mo ta dataw. Nang ti laptop ka. Settings, okay. Then, yeah, guess. Ada guess ditaw, pindutak. Di ba? Oh. Ingkwa mo tan nati guys. Copy paste. Law. Awan ng kamangag ah. Law. Hello lakay. Datuya mo gayson na ingka napanak na tigas ka ban kan no ban guess kung wala naman no ban guess kung wala naman dito. Diti baba dati invite dito. Diyan ti baba ti screen ka. Ngum dati settings awan guest. Sige. English copy kuna na tikot copy to clipboard kuna na. Jay instruction for guest.
Wan. In happy in highlights count. Wan. Messenger. Guray na kabel count. Data. I-type ko na agad mau. Sumarap na data na itatangar di tinagan mo na i-tap ko dyan tinagan mau. Datan. Nang bike kan. Datan. Baka i-bijak. Wan, impasa karab kanya mo. Natanay. Active na ako na naman. Kanyam. Nag-call ended ka. Nang delikado dati yun. May risam amin yun. Kakanat dati yun. Ni muraramida ka yun. Kumusta kabsat? Kenneth Pawig.
One manang kunan ni ko. Madam Ethology. Nakita na gaya mo jay. Kakanat dati yaw. Live stream. Diyan mo rarami dito yaw. Dabay Sib Simon, Ethology RG. Diyan mo kulay dito. Saan ang kulay dito ko? StreamYard. Paano magkulay ng StreamYard? At dadyante ko, anti-invite. Nakita kidjay mo ko. Paano ba magkulay dito? The heck, man? This is a lot of complicated. It's very complicated, this kind of shit, man. I'm sorry for the words. Dito yung laptop. Show ko na naman no dati yung laptop no. Dito yung laptop ko. Dati talo nga dat option na kat put user in timeout ko na nakan block user. Di ba put on user in timeout? Madam Lawrence Garden? The option dito ikat ko. In kumutan dito ang laptop, di ba? No dante laptop ko duwa mo dante ko na dit 3 dots nga dito no dante cellphone ko di 3 dots sikat add moderator ko na nang no dito ang laptop ko mo option na kat yung option niya put user in timeout or block user mode. Yeah. I'm gonna do it on my phone. Ay, nakaw. Anyang arti aramidin ti laptop, no kwa. Damdamag. Tapos may kulay blue na kung kunana ni ko. Hinanga ng signal po sa kuan data lang. Na-overload tong cellphone. Ang problema pag dito sa laptop, ang tinatanong ko po, pag gusto mong kuan, mag-add moderator, ano yung option dito, ano yung gagawin mo dito? Sa cellphone kuan lang dito yung ipapop out ididiin mo lang yung ipop out mo lang yung kuan pangalan niya. Dito sa cellphone pero sa laptop ang tinatanong ko. O yan, testing natin si Simon.
Yan, kuwan, Simon, nakuha na kita pero sa cellphone ko, itong laptop ang sinasabi ko kung paano gawin. Di ba, na-moderate na kita? Oo, alam ko ate, etiology, nakikita ko may option dito. Yan o, ginawa ko sa cellphone ko, yung kung kay Zip Simon. Yan, Zip Simon, pasensya na. Kakuhaan ko lang itong StreamYard. Ginagamay ko pa eh. Mas complicated to, mas maganda na sa live kasi diretso na. Pero okay lang, nakaka-challenge. Oo, oo. Dito sa cellphone ko, Zip Simon. Idin mo lang pero sa kuan hindi pwede. Yung mag-invite ang kuan ng video chat, chat private. I know kuan. Yung mag-invite ng guest na makisalang. Paano kaya 'yon? When I look at you forever. Yung cellphone mo, sabi niya, nag-e-echo. Nag-e-echo daw ang boses. Si Hailey, maalam dyan sa laptop. Ka na. Yan, wala nang sounds. Datan, nawanti sounds nan. Mag-echo pa lang. Iya inaramid kon, anti-messenger. Kini Mang Ruben, ani Benaway. Uri man timid ko. Ano ba yung mute to? What the heck, man? Umiiko pa din daw. Paano kaya i-mute to? Yan, nag-echo ah. Naririnig ko rin.
Meron pa rin daw, sabi ni Nico. Meron pa rin ba? Saan ko mo't amo data cellphone mo't usaran ti StreamYard. Laptop ti ko kaya ang usaran napang kanyan ti ko Google. Sign in ka lang. Nga ng Lawrence Garden. Ikaw. Wan sa baling road. Sa akin wala nang echo. Sa akin quiz. Nag-echo pa rin ba ako? I-mute ko na eh. I close your eyes. Ang dami-dami palang kwento. Pasikot-sikot ito. Okay na. Balay butaw ko na naman ni ko. Manang ituloy jay. This is the first time I wanna say I love you. This is the first time. Ganito pala yun. Kumusta ang buhay-buhay? Ako maraming dumarating na pagsubok na naman. Sa akin walang beko. From the beginning. Kailangan kita ngayon at kailanman. Alas 12 dito yun. Impadas ko lang dato tinesting ko lang tong StreamYard. Kasi natcha-challenge ako eh. Napatay ko nga yung dalawang unang StreamYard ko kanina. Tigpa 5 minutes lang. Pinindot ko yung dock. Nag-end. walang kwenta. Okay na kasi sinabay ko nang binuksan si Kenneth. Sabi. Para mag-tamsak kay host. Salamat po. At nag-tamsak kayo ba? Inaantok na po agaw. Trabaho pa bukas. Ako din sinubukan ko kagabi pero in private ko. Apa yung private mo nga eh? Zip Simone. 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 In Ilocano, Simone. In English, Simon. In tinapay, cinnamon. Cinnamon bread. Zip Simone. Simone. Ako din, sinubukan ko kagabi, pero in private ko. Ha ha ha. Direct ka na lang sa LS, sa YT kasi kakainin ni StreamYard ang mas maraming oras mo.
Kaya nga sinabi mo, Madam Lawrence Garden. Eh, ang mahal-mahal pa naman ng oras ko. Madam Lawrence Garden. Per hour pa naman ang oras ko. Buti kung binabayaran ako ni SY, ano. Ang advantage lang kasi ng itong StreamYard is mas maganda lang yung camera eh. Pero hindi naman issue yun eh. Kung may tsura ka, may tsura ka. Kung binagsakan ka ng lang ka, yun lang. Ganun lang yun. Talagang ganun lang yun. At yan na po. Karkarupa mo ni mo kauson. Nay, sino ti karkarupa ni mo kauson? Lawrence Garden? I someday will be back home. And I really miss you, darling. Please come home. Nag-LS kami ni Karate Kid, dirabi ay dinurugak, dinurugak, ano na, tinurugak. Yan ata, sinurugak, tinurugak, dinurugak nga nag-make up, ay na, nagpintas mo't iso. Anya ti dinurugak, sinurwan, natang Ilocano. Na, binasa kaon. I challenge her. Who's the one you're talking about that you challenge her? Oh, dinurugan. Dinurugan, sinugsugan. Dinurugak ko lang dinurugan is it means asla sinugsugam. Tilokano may dinurugan. Asla mga isot English na nata, i-challenge her. Dinurugan, sinugsugan ti ko. Ay, nagsakit ti sikal. Yan ang Tagalog niya, sinursulan. Bakit mo ba puso
What the heck, man? Intis, intestine ko lang dati ko napasubo mo lang. Mga nagilisag. Huwag sa bali ti ko ti English mo na kuan. Nalisang ka ti German na word sound. Nalipatan ti English mo. Nalain ka pa yung mga English, nagsaw ka ti English. Ay, po ko siya na ko. Tulog ako. Nabannog talaga. Kas gamin ti English, gamin ti Germanen ko na na. Wala kakabsat ako. Ay, trabaho ko ng bagag ko, maditi maririn ako, makaturturo ka. Nabanugak, stress pa gamin diti mawak di balay. Pasensyan. Next time tumanan, salamat sa mga time niyo. Doro, dalang kami problema basit di balay. Hanggat ka ni nanay ko, medyo maditi bagbagina. Dati ko na, saksakitin na. Kat mawak ka dyan ko, medyo maditi nana. Eh, kabsat, thank you ah. Ta ko, monitor ko kami ni nanay ko ta, jay sakit na, agasma. Kat tata panahon pa iti kasto nga ko. Kat namidwada nga pa ng pacheck kapag. Thank you Manong Lawrence Garden. So nga ko, nagpawit man ti kuan. Ayos lang di gastos ng di ko. Yung nga di nanay ti salon na ti madanagan ak. Yung kanya, yung health niya kasi matanda na rin. 76 na niya eh. 76 na niya. Si tatay 86. Kaya nag-alala. Kasi ang hirap pag nasa malayo ka tapos ganito ang kondisyon, hindi ka naman maka-flight kagad na papunta doon at bisitahin sila. Kasi wala pang flight na papunta Pilipinas. Yeah, si tatay ang mas matanda 86, si nanay 76. Ngayon tumanda saka siya nagka-asma. Hindi daw makalabas yung mucus sa kanya, sa dibdib niya kaya kuwan, lalong hindi siya makahinga. Yeah, si tatay 86 niya. Pero malakas pa rin uminom ng gin. Thank you, Ma'am Shea. Humabol ka. Maglalag out na sana ako. Kasi iba nang nararamdaman ko. Very emotional aktat eh. Salamat, Ma'am Shea, at nakahabol ka. Salamat sa inyong lahat. And I think it's time to say goodbye. You know what? Dalang ti ko ha? Problema di balay? Pati mawak. Panta mo in kwan, in satisfied din ako. Wala kay, thank you lakay. Salamat.
Well, ma'am, si thank you. Lagi ko namang ginagawa yun eh. Ganito, ganito lang ako pero kwan. Bago ko matulog sa kako pagising sa umaga at bago mag-drive, papasalamat tayo sa Diyos. Sa taas. Ang hirap pang kontakin sila. Talaga sa Pilipinas nakaka-visit talaga yung signal dun, men. Babayad ka ng husto, naglulod sila ng husto. Yung mga telephone company ng mga yun, men, at mga nagbabuffering pag tumatawag ka kahit gusto mong kausapin yung gusto mong kausapin. Hindi mo makausap ng matino kasi kon buffering. Ay sige karon kakabsat ako ag ina kon tako baka monitor ko gamin di sitwasyon ni nanay ko. Ko hopefully soon she's gonna be okay. Sige kabsat, salamat ti support tayo ha. Ang yaman na klaunay. God bless to all and good night. Be safe always. Alagaan din nyo yung mga sarili nyo, sarili natin. Para hindi tayo magkasakit. Huwag abusuhin ang sarili. Kailangan din natin ng tamang tulog, ehersisyo, tamang pagkain, at higit-higit sa lahat dasal. Salamat mga kabsat. Salamat Ma'am Shi. Salamat sa inyong lahat, Ma'am Manang Loren, paring Benaway. Good night to all and be safe always. Thank you din Madam Etology, Simon sa pagpunta. And Kenneth Pawig. Salamat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo na yung mga sarili nyo. And that's it from now. Then thank you.